hirap. Ganun ba? Sige, alam mo, may na-discover ako. Kung gusto mo, sumali ka na lang doon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Basta, sama ka na lang. O sige. Hello, Pastor Brian! Alam mo, Pastor Brian, masaya ako dahil may bisita tayo, si Betty. Hello! Hello! Hi! Good morning sa inyong lahat! Welcome ka sa cell group namin. Sana maging masaya ka dito. Tamang-tama, Betty. Alam mo kasi si Pastor Brian ang mag-share ngayon. Talaga? Oo. Pag may problema, huwag mag-alala. Ayon sa Biblia, 1 Peter 5:7, cast all your cares upon Him, for He cares for you. Kaya, kahit maraming problema, kaya natin to. Kasi, andyan si Tito. Diba? Okay? Go, go, go! Salamat, Pastor Brian. Pastor Brian, pag-pray muna natin si Betty. Sige. Lord, maraming salamat po sa buhay ni Betty. Lord, bigyan mo po siya ng wisdom, knowledge. Lord, maraming salamat po dahil nakarating po siya dito. Sana po, bigyan niyo po sila ng pag-asa. In Jesus' name, Amen. Salamat, Professor Tina. Tunay nga na napakabuti ng ating Panginoon. Tsaka, ang saya-saya pala dito sa cell group nyo. Kaya, simula ngayon, kasama na ako sa cell group nyo, ha? Talaga, Betty? Oo, promise yan, kasama na ako. Kaya kayo, sumali na rin kayo. Kung paano sumali, ay mababasa nyo sa screen. At doon, malalaman kung sino ang dapat kausapin. Kaya, see you there!